2026 is... Miss La Union! Isang bagong reyna ang itinanghal matapos koronahan si Bea Millan-Windorski ng La Union bilang Miss Universe Philippines 2026 sa Coronation Night na ginanap sa Mall of Asia Arena nitong May 2. Siya ang kakatawan sa Pilipinas sa 75th Miss Universe pageant na gaganapin sa Puerto Rico this November, kapalit ni Elisa Manalo na nagtapos bilang third runner-up noong nakaraang taon. Standout ang performance ni Windorski lalo na sa final Q&A round kung saan sinagot niya ang tanong kung bakit mahalaga pa ring i-represent ang Pilipinas sa kabila ng mga hamon ng bansa. The Philippines is something and a place that I've been in love with my whole life. Growing up in a predominantly non-diverse part of the United States, I was identified as Filipina first and foremost. I often had to point where the Philippines was on a map to my peers, and I always felt a sense of belonging and home. I chose to pack my life into balikbayan boxes and suitcases because I believe in the limitless potential of the Filipino people and the fact that we need to create local opportunities here so that people don't have to go abroad and be separated from their families in order to survive and thrive. If I were given the title of Miss Universe Philippines, I promise to be a public servant for all. Samantala, hindi na naman nagpahuli ang pambato ng Pampanga na si Allison Hetland na umani ng malakas na sigawan mula sa audience. Agaw pansin ng elegance, poise, and confidence ni Hetland nang rumampa siya sa evening gown competition, suot ang gown na likha ng sikat Kapampangan designer na si Mac Tumang na tinawag niyang Dorada, the Golden Harvest. Sa kabuuan ng kompetisyon, matagumpay na nakapasok ang Pampanga sa top 7. Isang patunay ng consistent performance ni Hetland mula preliminary hanggang finals. Kasama niya sa top 7 ang mga kinatawan ng Sultan Kudarat, La Union, Cebu City, Tarlac, Taguig at Cebu Province. Sa huli, si Bea Millan-Windorski ang nanaig at ngayon ay may layuning makuha ang ikalimang korona ng Pilipinas sa Miss Universe stage, dala ang kanyang advokasya, talino at puso para sa bayan. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cagino, CLTV 36 News.